Hello, good morning mga ka-magic. Ayan, panibagong vlog na naman tayo at today's decoration natin mga ka-magic ay gagawa kami ng ni Greg ng Barbie team decoration. Ayan, kung makikita nyo, empty pa siya. Mamaya, ayan, pupunuin na natin yan ng decoration na Barbie team. At may ilalagay kami dyan ng shimmery at yung Barbie doll box, tapos lobo. Let's go mga ka-magic, samahan nyo kami mag-decorate. At panoorin nyo kung paano namin isa-set up yung Barbie team. Let's go!
lip, shoes, ice cream. Ayan, yung radio. At disco ball. Ayan naman, nilalagay ni Greg yung ating next sa organic arts. Ayan na yung medyo tapos na. Yun na lang. Tapos yung Barbie doon. So okay na yan. G na yan. Guys, dadagdagan pa natin ng foil. Lips. Kanina nakita nyo, pink yun. Tinabunan natin pa. Yun yung daya, yun yung pinakang canvas. Kung sa pagdodrawing, yun yung canvas. Yun namin na pinatong. Renowing yung kulay. Nakakalam sa canvas yun. Yun yung pinakang board mo. Kasi kung lahat ganun, kulang yung logo namin. Talaga kahit pink. Pero hindi na siya masyadong makita kasi highlight na. Saka lumabas yung kulay ng dark pink. Ito matagay natin. Medyo kabilang side naman. Yun na yan. Magic, yan na yung kabuuan ng decoration namin. Ayan, naglagay tayo doon ng mga ice cream, shoes, lips. Ayan, tapos silver doon. May shimmery. Tapos may Barbie sa pangalan. Tapos lagyan pa natin ng ilaw yan. Mga magic. Ayan, kung makikita nyo kanina, yung pink nasa likod. Yun yung ginamit natin pang highlight sa likod. Ayan, yan yung ginawa natin. Pero eto, ayan, ipakita ko yung expectation picture. Ayan, saka eto, ayan, tapos yung reality. Eto, magic, nalagyan na natin ilaw. Ayan, yan yung kinalabasan niya. Ayan, para tingnan mo sa picture. Maganda kasi maliwanag sa loob.
full decoration namin. Ayan, at andyan yung pang magic natin. At nakapang magic attire tayo. Ayan, at kung makikita nyo. Ayan, at mag-show tayo. Nandun lang sila sa kabilang room. Mag-magic tayo. Kaya panoorin nyo mga magic. Ayan, yung setup. Ayan yung full setup. Ayan mga magic, sana nagka-idea na naman kayo sa aming decoration. At thank you for watching. See you next video na naman mga magic.